mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit, ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sining nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Network News Evening Edition ni Kadalamputsyam sa buwan ng Agosto 2022, National Heroes Day. Sa ulo ng ating mga balita, ilang motorista nagpapakarga na ilang oras bago pa man ang panibagong major hike sa presyo ng produktong petrolyo sa ikalawang sunod na linggo. Ang partnership naman ng pamahalaan at private sectors palalakasin pa upang makalikha ng mas maraming trabaho para sa micro, small at medium enterprises. Ang Commission on Audit pinasasauli sa PSDBM ang nasa 3 bilyong pisong dormant funds sa Bureau of Treasury. Ang pagpapatupad naman ng lockdown kaugnay sa pang-apat na kaso ng monkeypox sa bansa tinawag na overacting. 4 na sibilyan patay sa pananambang sa Pikit Cotabato, pamilya nito sigaw ang hustisya. At sa international news naman, ang NASA ready to launch na ang giant new rocket na Artemis 1 para sa lunar mission. Sa balitang palakasan, Pinoy Olympian EJ Obiena muli na namang nakasungkit ng gold medal dun sa Germany. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nagkukumahog ngayon ang ilang motorista na makapagpakarga na ng gas ngayong araw huyan bago pa man ang panibagong major hike o aumento sa presyo ng produktong petrolyo bukas naman yan. Ito ang ikalawang sunod ng linggo ng aumento sa presyo ng petroleum products. Sa hiwalay na advisory mula ho sa Pilipinas Shell Petroleum Corporation at Sea Oil Philippines Incorporated, magpapatupad ng aumento na 1.40 kada litro sa presyo ng kanilang gasolina. Sa Jess naman sa kada litro para sa presyo ng diesel at kerosene. Magpapatupad din ng parehong presyo ng gasolina at diesel maliban na lamang sa kerosene na sa kanilang kumpanya ay iba ang magiging adjustment. Epektibo ho ang panibagong aumento na ito sa presyo ng mga produktong petrolyo dakong alas 6 ng umaga bukas, araw ng Martes 30 ng Agosto. Una nang sinabi ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director na si Rino Abad na maaaring tumaas ang presyo ng mga produktong petrolyo dahil na rin sa paggalaw ng presyo sa world market. Yan ay sa gitna ng mataas na demand ng fuel at yan ay nanggagaling sa US maging sa Europe. Sa latest na data ng DOE, ang year-to-date adjustment ay mayroong net increase na 18.15 pesos per liter para sa gasoline, 31.70 pesos per liter para naman sa diesel at 27.10 pesos per liter para sa kerosene as of August 23 huyan ng taong 2022. Samantala naman, agresibo ang aksyon ng pamahalaan para mapalakas pa ang suporta sa industriya ng asin. Ayon kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, partikular na tutulong ang gobyerno sa modernisasyon ng pag-aasin sa bansa. Sa katunayan nga, mayroon na anyang inisyal na mga plano ang Department of Agriculture kasama na ang iba't iba pang ahensya para mapalakas ang produksyon ng asin. Pangungunahan ito ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ng Research and Development Initiatives. Isa sa katuparan naman ang development ng Salt Industry Project para sa mga gumagawa ng asin mula yan sa Region 1, Region 6 at maging sa Region 9. Palalawakin pa rin ng Department of Agriculture ang mga paggawaan ng asin at isusulong din ang paggamit ng mga teknolohiya para mapabilis pa ang produksyon. Gayon din makikipagtulungan na ang DA sa DENR, DOST at DTI para lubusang mapaunlad pa ang lokal na industriya ng asin. Alisunod na rin yan sa batas o ang Act for Salt Iodization Nationwide o ASIN. Sa mga dagdag pa nating balita, yung partnership ng pamahalaan at private sectors ay palalakasin pa upang makalikha pa ng maraming mga trabaho para huyan lalo na doon sa micro, small and medium enterprises. May pag-uulat si Bombo Gerald Ulep.
kailangan umanong mas palakasin pa ang partnership ngayon ng pamahalaan at mga private sectors upang makalikha ng mas marami pang trabaho para sa micro, small and medium enterprises o MSMEs. Ayon kay Go Negosyo founder Joey Concepcion, kasunod na rin ito ng paglulunsad nila ng Kapatid Angat Lahat programa. Sinabi ni Concepcion na willing naman daw tumulong ang mga LGUs at malalaking korporasyon para maisakatuparang matulungan ang mga maliliit na negosyante. Mahalaga umanong maging inclusive ang ekonomiya ng bansa at ang mga LGUs ang haharap sa MSMEs para tulungan silang mag-organisa ng mga plano. Ang role natin is we are mentoring them right natin sa mga malls natin. Every month halos ang daming pumapasok dito ng mga gustong magpamento sa mga malaking negosyante. So that's happening right now every month, no? At may mga summits kami. At isa pa na mas importante, yung pag-o-organize dito ng mga local government units, especially the leadership there, mga mayors natin, na they are able to put their entrepreneurs together so that we can now connect with the big brothers, no? Katulad ng mga gusto mag-contract growing ng mga manok, gusto mag-plant ng tobacco, ng rice, ng asukal. So the big brothers can provide the technology and can provide the market. So yung role ng private sector is to provide mentorship, to provide also access to money, funding, and access to market. So importante dito, mga big brothers dito sa mga financial institutions, mga microfinance institutions, ay kasali rin dito sa programa. At itong mga malaking negosyante dito sa mga ibang agrikultura, they can provide also the mentorship kasi nandiyan sa kanilang technology at yung market, no? Una rito, sinabi ni Concepcion na nakipagpulong na ito kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa job production. Mahalaga raw dito ang agriculture, retail, services dahil sila ang pinakamalaking job generators sa ngayon. Marcos attended the MSME Summit dito sa May Manila Hotel. Kasama namin dito lahat ng mga business organizations, no, dito sa bansa natin at yung mga MSMEs rin ng mga graduates at mga entrepreneurs at mga big brothers natin, no, sa agrikultura ay sumama rin dito sa pulong-pulong na to, no. At sinabi ko kay President Marcos na talagang itong event ng MSME Summit is his first private sector event, no. At ang importansya sa kanya yung MSMEs ay talagang nandyan sa what you call this, top priority niya, no. At yung nung kampanya pa siya, nakita ko sa kanya ng talagang malasakit niya dito sa mga micro, small at medium enterprises. So yung nilunsad natin programa, ang Kapatid Angat Lahat, yung objective kasi natin ay talagang marami tayong maliit na negosyante dito sa Pilipinas. Halos 99% ng buong business community kung kasama yung micro at small, ay that's huge, no? 99%. Kung maalala, ang naturang programa ay inilunsad sa MSME Summit 2022 na dinaluhan mismo ni Pangulong Bongbong Marcos noong Agosto 26. Ito ay bilang bahagi na rin ng National MSME Month. Ang Kapatid Angat Lahat programa ay kakabilangan ng one-stop shop platform para sa MSMEs na magbibigay ng mga business opportunities at magbibigay ng mga impormasyon at linkages para makapaglunsad at makapag-operate ng matagumpay na MSM businesses. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, nilinaw naman ng Philippine National Police o PNP na hindi nila tinatanggalan ng karapatan ang lahat ng mga persons under PNP custody, kabilang na mga nakakulong na si former Senator Laila De Lima. Ito ay matapos nga na hindi mapahintulutang makibisita sa kanyang ilang mga kilalang personalidad na makabisita sa kanyang mismong kaarawan. Paglilinaw ni PNP Headquarters Support Service Director Police Colonel Mark Pesquera
Pespes, pinayagan ng pulisya ang pamilya at mga kamag-anak ni De Lima. Ngunit paliwanag niya na kinakailangang makapagpasa pa ng request to visit ang mga nagnanais na bumisita dito 10 araw bago ang mismong araw ng pagbisita. Alinsunod na rin yan sa PNP Memorandum Circular 2018-27. Bagay naman na hindi nasunod dahil batayan niya sa kanilang records ay natanggap na ng PNP Custodial Center ang letter request ng mga gustong bumisita sa dating senadora 4 na araw bago ang planned visit noon namang August 27. Dagdag pa ni Colonel Pespes na alam daw ni De Lima na makakapusin sa takdang araw ang kanilang ipinasang request. Ngunit sinikap pa rin naman anya ng HSS na iproseso ito, subalit hindi anya talaga ito na ihabol. Samantala sa kabilang banda naman ay binigyang diin din ng opisyal na pantay-pantay naman ang kanilang pagtrato sa mga PUC at wala anyang exemption na umiiral dito. Samantala, mga kabombo, mga Kastar Nation, antabayanan mamaya sapagkat susubukan nating makausap yung ilang stakeholders sapagkat may nakaamba na pagtataas naman sa presyo ng langis at may hihirit naman daw na pagtaas sa presyo ng pamasahe. Mamaya huyan, mga kabombo, mga Kastar Nation. At antabayanan din sapagkat may malaking event, basketball event para ho sa Gilas, Pilipinas at iba pang mga update mamaya lamang. Naman sa iba pang mga balita, pwede bang magpetisyon din ng commuters? Alamin natin din yan sa mga karagdagan pa nating pagbabalita sa ating magiging interview mamaya. Samantala muna sa karagdagan pang balita. Kasalukuyan namang nagpapatuloy pa rin ang negosasyon sa posibilidad na pagtanggal na ng deployment ban sa Saudi Arabia. Ayon kay Department of Migrant Workers Assistant Secretary Vinicio Legaspi na mayroon silang team na mauunang pupunta sa Saudi Arabia para makipagnegosasyon hinggil sa naturang usapin bago naman ang nakataktang pagbisita ni DMWD Secretary Susan Oples sa nasabing bansa. Una nga rito ay pinatupad ang deployment ban sa mga household service workers dahil na rin sa hindi pa nababayarang sahod ng mga overseas Filipino workers sa Saudi Arabia. Samantala, nasa kabuang 344 na mga distressed OFWs naman ang na-repatriate na mula sa Saudi Arabia hanggang noong nakalipas na linggo. Ilan pa sa mga ito ang 4 na OFWs na mayroong mga medical conditions at 5 naman ang dumaranas ng mental illness. Samantala, hinimok ng Commission on Audit o COA ang pamunuan ng Procurement Service of the Department of Budget and Management o PSDBM para ibalik sa Bureau of Treasury ang 3 trilyon o 3 bilyong piso sa tinuturing ho na dormant funds na ininvest sa high-yield savings. Inirekomenda ng COA sa isang liham na ipinadala kay PSDBM OIC Attorney Jason Mer Wayan na may petsang Hunyo 29 na atasan ang Head at Treasury Division para agarang i-remit ang balance ng high-yield accounts na 3 billion pesos. Base kasi sa record na nireview ng COA, lumalabas na nag-invest ang PSDBM sa high-yield savings account ng Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines para makapag-ipon ng mataas na investment rate kumpara sa current o kaya naman savings account. Subalit ang naturang investment ay terminated na noon pang taong 2020. Ang naturang halaga ay ibinalik sa current account ng PSDBM sa Land Bank of the Philippines at ang pondo na nagkakahalaga ng 3 bilyong piso mahigit sa naturang bangko ay lumalabas na cash-in, bank time deposit at local currency ay nakalikom daw ng 3 bilyong pisong deposito na merong katumbas naman na 1.3 million pesos. Ito ho yung interest income na naibalik sa National Treasury noon pong 18 ng taong kasalukuyan ay para ho yan sa Marso 18 at subalit iginigiit ng COA na dapat ay maging ang 3 billion pesos na halaga ay maibalik din sa National Treasury at yung General Fund.
Ayon pa sa COA, mahigit 5 taon na mula nang ma-establish ang high yield savings account, subalit nananatili pa rin itong inactive, kung saan ay may mga kinakailangang ikonsidera at dapat na maibalik ang halaga ng salapi na kanilang nakita o nasilip at dapat ay tumalima sa mga panuntunan na itinatakda ng ating umiiral na batas. Samantala mga kabombo, mga Kastar Nation, ay dahil nga may nakaambang oil price hike at may nakaamba rin na posible ito ay fair increase. Bagamat hindi pa aprobado, makakausap po natin isa sa mga stakeholders, syempre, yung mga commuters, maapektuhan dito sa posible na mga adjustment. Kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon si Attorney Ariel Inton, Presidente ng Lawyers for Commuter Safety and Protection. Magandang gabi po sa inyo, Attorney. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program, Attorney. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi sa ating mga taga-subaybay. Attorney, may ilang grupo ng motorista ang nagdanais na humirit ng fair increase o fair hike dahil daw dito sa pangalawang linggo na ho ito, Tapos big time ang oil price increase, bukas yata ipapatupad. So, ganun yung kanilang plano. Maaari ho bang gawin ito kahit may nakalipas lamang na fair adjustment, Attorney? Well, una hanggang ngayon ay may nakabinbin pa rin na mga fair increase petition sa LTFRB, sa bus, sa provincial o sa city buses, then sa jeep, I think pati sa taxi. Yun kasing pinatupad dati ay provisional increase na 2 pesos. Yun ang if I'm not mistaken, yun ang naging decision ng LTFRB. Ayun sa tantong na pwede bang i-increase ulit ng additional 2 pesos, yan ang LTFRB makakapagsipasyon yan kung kinakailangan. Pero sa aming mga commuters sa atin, kapag tayo ang tinanong, wag muna. Kasi kay increase pa lamang ng 2 piso sa minimum fare ng city. At kung ito ay padadagdagan pa ng 2 piso ulit, masyado na mabigat para sa mga commuters. Okay. With your indulgence, Attorney Inton, may katanungan din ang aking katandem dito si Bombo Everly. Bombo Ever? Yes, Attorney Inton. Yes po. Sa panig naman po ng commuters po, Attorney, pwede rin po ba na magpetisyon ang commuters group kung magiging dihado po sila sa hiling po na fair increase, Attorney? Well, ang ginagawa po natin ay uma-appear po tayo, nag-intervene po tayo sa pandinig ng LTFRB. Open naman po yun. Usually, hearing high of the law, it is in the form of public hearing. At doon ka magsasabi whether you are opposing it. Pero yun mismo mga pasahero ang magpepetisyon ng fair reduction, gano'n, hindi pa po nangyari yun. Ang lagi po nagpa-file ng fair increase o fair reduction ay ang mga taga-transport sector. However, ang LTFRB po, being an agency of the government, under Executive Order 202, so even without the petition, motu proprio, pwede silang mag-decrease or increase ng pasahe. Okay. So, Attorney, anong nakikita ho ninyo kung, halimbawa, meron ba threshold na masasabi ho tayo, if ever, dahil pangalawang linggo, iiral bukas, magkakaibang oras nga lang, yung implementasyon ho ng ilang kumpanya ng langis para dito sa oil price hike. Ilang presyo ba ang kinakailangan masabi bago justifiable na magkakaroon ng fair increase, Attorney, para hindi rin magulat yung atin hong commuting public? Well, ang LTFRB po ay humihingi po ng opinion yan sa ibang mga government agency at stakeholder tulad ng NEDA. Kung matatandaan mo, Bombo Dennis,
hindi pa po naglalabas ng desisyon ang LTFRB sa fare increase petition ng mga buses dahil hinihintay pa nila ang NEDA. No? Kung ano mga economic indicator ang kanila pong magiging basihan sa pag-adjust ng pasahe. Although sinabi ng LTFRB na ang inclination ay oo, i-grant natin yun fare increase, pero magkano yun i-increase? So, dun sa mga yan, kakapag-decide na yan, meron pasihan dapat. Pangalawa, meron pinasa dati ang LTFRB Memorandum Circular na automatic yun magiging increase or decrease depende dito sa mga ibang parameters. However, hindi po na i-implement yan. For instance, sinasabi na pagka ang presyo ng gasolina ay 60 per liter, ganito ang magiging pamasahe. Yung mga ganon. Pero yan po, hindi po na-implement. I see. O, sige, pakikibalita na lamang ho kami kung may mga development pa at baka sakali kung kayo may petition din na harangin yung anumang aumento sa pamasahe, medyo mabigat nga ho ito, no? Dahil syempre... mabigat po yun kasi apektado. Nagtagpang 2 piso. Saka hindi naman po, ang alam ko po, isa pong transport group lamang po ang humiling ng karagdagan 2 piso. Pero ang ibang transport group naman po ay hindi. Sige. Tayo ay magbalitaan muli sa mga susunod na pagkakataon, Attorney. Maraming salamat po sa inilaan po ninyong oras. Maraming salamat po. Maraming salamat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang presidente ng Lawyers for Commuter Safety and Protection. Tayo ay nakaantabay lahat kung ano nga bang kahihinatnan dahil sunod-sunod yung oil price hike na pinapairal. Pa, mamaya sa ating entertainment news, 6 pa na Korean group naghahanda na rin sa pagpunta dito sa Pilipinas. At ilan namang mga celebrities nagbigay kulay sa awarding night ng Outstanding Man and Women of the Philippines. Yan at iba pang mga balita, susunod na. DD SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Step. Premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bunwich. 140. Just dunking yan. Hot or right choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kaugnay naman ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Bayani, si Vice President Inday Sara Duterte inalala ang mga unknown soldiers. Alamin naman natin yan sa nakalap na balita ng Bombo Radio Davao. Personal na dumalo at pinangunahan ni Vice President Inday Sara Duterte Carpio ang wreath-laying sa Tomb of the Unknown Soldier na matatagpuan sa Osmeña Park sa Davao City kasabay ng pagdiriwang ng ika-91st Araw ng Mga Bayani. Bukod sa Vice Presidente, dumalo rin si Davao City Vice Mayor Wilson Jr., ang Hepe Task Force Davao na si Lieutenant Colonel Darren Colya at Regional Director ng PRO 11 na si Police Brigadier General Benjamin Silu Jr. Sa panayam kay Vice Mayor Kipain, iginiit nito ang kanyang panawagan sa lahat ng mga Davaoenyo na huwag kalimutan ang mga sakripisyo ng mga bayani ng bansa na lumaban lamang upang makamit ang kalayaan na patuloy na tinatamasa ng mga Pilipino ngayon. Ating pakinggan ang pahayag ni Vice President Sara Duterte. President Sara Duterte. Ayon sa Vice Presidente, ang pag-alala sa buhay ng ating mga bayani ay ang pagbibigay halaga sa kanilang mga sakripisyo at pag-alalay ng kanilang buhay para sa kalayaan ng Pilipinas at ng mga Pilipino. Naway huwag nating sayangin ang mga aral ng nakaraan at gamitin ito upang magising ang kabayanihan ng mga Pilipino, lalong-lalo na sa ating mga kabataan.
Sa kabilang banda, binigyang diin din ito na sa panahon ngayon, hindi lamang ang mga bayani sa kasaysayan ng Pilipinas ang dapat kilalanin, kundi maging ang mga makabagong bayani sa ating panahon. Tulad ng mga frontliners, doktor, sundalo, guro, OFW, at iba pang patuloy na nagsusumikap para sa kaunlaran at kapakanan ng Pilipinas. Sige, maraming salamat, Bombo Danica. Ingat kayo dyan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Danica Baguio. Basta Radyo. Bombo! Samantala, sa mga dagdag pa nating balita, binigyang halaga at kinilala naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iba't ibang sektor ng lipunan na patuloy niyang nagpapakita ng tunay na kabayanihan. Sa kanyang mensahe sa pagdalo sa okasyon ng Araw ng Mga Bayani sa Fort Bonifacio, Taguig City, partikular ho dyan sa libingan ng mga bayani, pangunahinang binigyang pugay at kinilala ng Pangulo ang mga magsasaka kung saan kung hindi raw nagkakaroon ng pagsisikap yung ating mga magsasaka, mga isda, walang may lalatag na pagkain sa ating hapagkainan ng bawat mesa ng mga Pilipino. Kinilala rin ito ang naging papel ng iba't ibang industriya na bumubuhay ngayon sa ekonomiya sa panahon ng pandemya hanggang sa kasalukuyan. Kahit papaano niya ay nagbukas at nagpapatuloy ang operasyon ng naturang industriya para matigil ang ating kakulangan sa anumang mga pangangailangan at manumbalik ang pagsigla ng negosyo. Isang malaking pagpupugay din ang inila nito para sa mga nasa sektor ng kalusugan sapagkat ang mga ito ang nangangalaga sa mga may sakit. Lalo na noong kasagsagan ng pandemya at patuloy din na ginagampanan ng tungkulin hanggang sa panahong ito. Pagkilala rin ang iginawad para sa mga manggagawa na kahit nahihirapan sa maraming hamon tulad na lamang ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, langis, pamasahe at iba pa ay nagsisigika pa rin na makapagpatuloy sa trabaho. Ngayong balik na sa face-to-face classes, kinilala rin ng Pangulo ang kabayanihan ng mga guro para sa pagpapatuloy ng pagbibigay ng kaalaman para sa mga mag-aaral. Hindi rin niya may kakaila ang kahalagahan ng papel ng mga pulis at sundalo para mapangalagaan naman ang ating seguridad at magkaroon tayo ng maayos na kapaligiran. Kasama na rin sa ikinararangal at kinikilala ng Pangulo ang mga OFW na bagamat malayo sa kanilang pamilya, nagsasakripisyo pa rin at malaki ang naitutulong para sa ating pinasisiglang ekonomiya sa pamamagitan ng kanilang remittances. Hindi rin nakalimutan ng Pangulo ang pagbibigay pugay sa mga veterano ng gera na talagang nagpakita ng kanilang kabayanihan noon hanggang sa kasalukuyan ay nagbibigay ng aral para sa ating mga kababayan sa makabagong henerasyon at ito ang panahon para pagtibayin pa ang ating lakas para mabuhay o maging masiglang ating ekonomiya tungo naman sa mas ligtas na kinabukasan para sa lahat. Tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mananatiling aktibo ang kanyang administrasyon sa pagsusulong ng mga programang tutugon sa mga pangangailangan ng mga veteranong nakipaglaban noong panahon ng digmaan, lalo na yan para sa kanilang kalusugan. Sinabi naman ni Pangulong Marcos na bilang bahagi ng pakikisa sa Philippine Veterans Affairs Office, plano ng kanyang pamahalaan na magpatayo ng mga karagdagan pang pagamutan na ilalaan lamang para sa mga veterano. Itatayo naman ang mga Veterans Hospital na ito ayon sa Chief Executive sa mga lugar sa Visayas at Mindanao. Samantala, ipinaalala naman ng punong ehekutibo sa lahat ang importansya ng pagsunod sa mga direktiba ng pamahalaan kaugnay sa usaping pangkalusugan. Kaya naman, nananawagan si Pangulong Marcos na makiisa sa mga ikinakasang vaccination program ng gobyerno upang mapangalagaan ang kalusugan hindi lamang sa ating mga sarili kundi ng bawat isa. Samantala, planong makipag-ugnayan ng Commission on Higher Education sa Department of Health para ho ito sa panibagong pag-usad ng mobile COVID-19 vaccination at counseling session na rin para sa mga hindi pa bakunadong estudyante at mga guro. Ito ay kasunod na rin ng pagpapahintulot ng CHED sa mga tertiary students at personnel na makilahok sa face-to-face classes anuman ang kanilang vaccination status kontra sa COVID-19. Ayon kay CHED Chairperson Prospero de Vera III, mas magiging madali na itong gawin
sa higher education dahil maraming mga universidad ang nakagawa na nitong nakalipas na mga panahon. Naging basihan ng CHED para pahintulutan ang unvaccinated individuals kasama yung mga estudyante at mga guro sa mga lugar na may mataas na vaccination coverage. Sa higher education institutions, may low-risk classification na lugar para sa COVID-19 dito sa ating bansa at para sa mababang COVID-19 infections o yung may naitatala lamang na mababang kaso ng COVID-19 sa lahat ng age group. Samantala naman, hinikayat ng grupo ng mga kabataan ang administrasyon ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dapat pagtibayin pa ang arbitral ruling na nagpapawalang bisa sa expansive claim ng China sa West Philippine Sea. Kasabay na rin ito ng paggunita ng Araw ng Mga Bayani ngayong araw. Nagtipon-tipon ang mga miyembro ng West Philippine Sea Coalition na may hawak pang mga placards na may mensaheng nakasulat na Honor Our Heroes, Defend West Philippine Sea. At pinapaalalahanan din ng mga ito ang mga mamayan na huwag kalimutan ang ating laban sa West Philippine Sea. Inihayag ni Benjamin Alvero ng Centro Youth na ang mga mangingisdang Pilipino ay napagkaitan ng kanilang kabuhayan bilang resulta na rin ng panghihimasok ng China. Sinabi din nito na dapat igiit pa rin ng gobyerno ang karapatan ng bansa sa mapayapang pamamaraan nang hindi magre-resulta sa militarization. Nananawagan din ng naturang grupo sa Pangulong Marcos na isabuhay ang kanyang ipinangako sa kanyang naging State of the Nation address na hindi nito isusuko ang kahit na isang pulgada ng teritoryo ng bansa at manindigan sa naturang usapin sa nalalapit na United Nations General Assembly. Kuha pa tayo ng mga dagdag na pag-uulat mga kabombo. Pagpapatupad ng lockdown kaugnay dun sa pang-apat na kaso ng monkeypox virus dito sa ating bansa. Itinawag na overacting ng isang eksperto. May pag-uulat dyan si Bombo Jane Buna. Inihayag ng isang eksperto sa infectious disease na overacting ang pagpapatupad ng lockdown bilang tugon sa ika-4 na kaso ng monkeypox sa bansa. Inilabas si Dr. Ron Jean Solante ang payag na ang tanungin tungkol sa mga panawagan na nagtutulak ng lockdown matapos matukoy ng bansa ang kaso noong nakaraang linggo. Anya, ang current cases natin ay hindi enough para kailangan natin na mag-lockdown. Sinabi pa ni Solante na dapat magsikap ang gobyerno na mapataas ang awareness and knowledge ng publiko sa monkeypox virus. Ayon pa sa dalubhasa sa nakakahawang sakit, ang monkeypox ay hindi nakakahawa gaya ng COVID-19. Overacting in terms of lockdown as an option for monkeypox infection. Ang current cases natin are not enough yet to say na kailangan tayo mag-lockdown. And we know that monkeypox is not as highly transmissible as COVID. So I don't think a lockdown is the solution. It's important to increase the awareness in these regions, especially kung saan ang monkeypox ngayon, in terms of the community, paano natin maiwasan ang monkeypox, ano yung mga common sintomas para ma-increase natin yung health-seeking behavior ng mga tao na mayroong ganitong sintomas, pupunta sila sa mga doktor nila para at least makikita ng mga doktor at ma-diagnose. And importante, kung ma-diagnose sila, they will also be isolated to stop the human-to-human transmission. Samantala nang tanungin kung mayroon ng local transmission dahil sa kakulangan ng travel history ng ika-4 na kaso, sinabi ni Solante na masyadong maaga pa para sabihin. It's too early to say na meron na tayong local transmission, but given the fact na itong pangat-4 na kaso ay walang history of travel, then the likelihood of a local transmission can be there. At hindi tayo magpapanik at mas lalo nating paigtingin ang mga protocol natin, especially sa mga hospital who are caring for these patients, na ma-increase natin ang detection rate sa mga ganitong klaseng sakit kagaya ng monkeypox, because the more cases we will detect, then the more we can stop the transmission, especially with contact tracing.
Napaka-importante ang contact tracing sa monkeypox because the incubation period and before the appearance of symptoms is quite high, long, 21 days. So you have time to do contact tracing before they develop the symptoms, and at the same time, before they develop the symptoms, they can also be monitored and quarantined. So at the level, sa hospital, sa community, lahat sana magtulong-tulungan to increase the awareness, to increase the surveillance, and hopefully we can stop the transmission of monkeypox. Gayunpaman sinabi niya na may posibilidad pa rin ng local transmission. Magugunitang maaring kabilang sa mga unang sintomas ng monkeypox ang lagnat, pananakit ng ulo, matinding pananakit ng kalamnan, pagkapagod, pantal, pati na rin ang namamaga at masakit na mga lymph node. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo, Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Ang health news ay inihatid sa inyo ng Immunomats, the one and only immunomodulator made with pure CM Glucan. Samantala pa sa ating mga karagdagang balita, si First Lady Liza Marcos dumating na sa Cebu City Sports Center. Sinaksihan naman ang repeat performance at awarding ng mga nanalo sa Pasigarbo sa Sugbo. Alamin natin yan sa nakalap naman na balita mula sa Bombo Radio Cebu. Masayang sinalubong ni Governor Gwendolyn Garcia ang pagdating ni First Lady Liza Araneta Marcos sa Cebu City Sports Center ngayong araw, Agosto 29, 2022, upang saksihan ang muling pagtatanghal at paggawad ng mga nagwagi para sa Pasigarbo sa Sugbo 2022, kung saan sinabi ng First Lady sa kanyang talumpati na ngayong taon ng Festival of Festival ay isang sagradong aspeto ng kultura ng mga Cebuano na ginawang mas makabuluhan kasunod ng 2 taong hindi ito nagawa ng mga Cebuanos dahil sa COVID-19 pandemic. At isabay pa ang super typhoon na tumama noong nakaraang Desyembre na nakaapekto sa mga Cebuanos, ngunit nananatiling pa ring matatag at tumayo sa gitna ng hamon ng buhay. Dagdag pa nito na they say that after the storm comes the sun. The sun will shine again. Sa likod ng bawat unos ay muling sisikat ang araw at sa huli ay kanyang sinabi na kanindot oy kagwapag yun. Ating pakinggan ang panayam ang pamahayag ni kay First Lady Liza Marcos. This year's festivities, which is a sacred aspect of Cebuano culture, is made more meaningful following the 2-year break due to the COVID-19 pandemic and the super typhoon that hit us last December. These unfortunate incidents no doubt affected the lives of the Cebuanos, and yet you have all remained strong and steadfast amidst all these challenges. They say that after the storm comes the sun will shine again. Well, our sun is out now, and this month the streets of Cebu are once again filled with vibrant colors and dancing. To everyone's delight, the Cebuano beauties were also featured in the Festival Queen competition. Kanindot uy kagwapa jud. Ang naging panayam kay First Lady Liza Marcos, kung saan pagkatapos ng talumpati binigyan ng token si First Lady Maria Luis Liza Araneta Marcos ni Governor Gwendolyn Garcia. Okay. Bombo Cherry, kumusta? Hanggang kailan yung mga aktibidad may kaugnayan dyan sa Pasigarbo sa Sugbo? Baka gusto pang humabol ng ating mga kababayan, yung mga gustong umuwi na hindi agad nabalitaan na may babalik na itong aktibidad na ito. Hanggang kailan ba po pwedeng may matunghayan ng mga aktibidad dyan sa inyong lugar? Bombo Dennis, ngayon na nagtatapos yung aktibidad, Bombo Dennis, no? Actually, ngayon nga sa likod ko, Bombo Dennis, yan yung pagtatapos ng aktibidad kung saan may fireworks na ginawa kanina, Bombo Dennis, bilang pagtatapos ng aktibidad ng Pasigarbo sa Sugbo 2022, Bombo Dennis.
Okay, si Bombo Ever may tanong din. Bombo Ever. Bombo Cherry, after 2 years nga nasa pandemic tayo, parang ito yung pinakagarbo and malaking event dyan ngayon sa inyong lugar. Paano naman yung protocols dyan? Nasusunod pa rin ba naman yung mga panuntunan natin when it comes sa COVID-19, Bombo Cherry? Bombo Ever, actually kung papasok ka dito sa sports complex, chine-check pa rin nila yung face mask, tapos chine-check pa rin nila yung temperature, Bombo Ever. Pero yung mga performers naman, Bombo Ever, wala na silang face mask kasi medyo mahihirapan naman sila, Bombo Ever. Pero yung mga tao na nandito sa loob, may mga face mask pa rin naman na sinusuot, Bombo Ever, pero hindi nga lang talaga nasusunod yung 1 meter, Bombo Ever, kasi medyo magkadikit-dikit na talaga, Bombo Ever. When just last point, kumusta ang lagay ng panahon dyan sa inyong lugar, Bombo Cherry? Bombo Dennis, sa ngayon walang ulan. Nakikisama talaga yung panahon sa Pasigarbo sa Subo 2022 kasi medyo mainit pero maayos naman at saka maganda naman yung panahon dito, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Charmy Balingen. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, mga kabombo, pumalo na sa halos 500 million pesos ang naitalang pinsala na iniwan sa sektor ng infrastruktura ng nagdaang bagyong Florita dito sa ating bansa. Ayon ho sa pinakauling situational report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, merong 102 infrastructures ang nasira mula huyan sa Ilocos Region at maging sa Cagayan Valley na nagkakahalaga ng kabuang 498 million at sa naturang bilang ay nasa 93 infrastructure dito. Ang nasira ay mula ho sa Ilocos Region na meron namang katumbaso na halaga na 474 million mahigit. At meron naman siyam na nasira mula ho sa Cagayan Valley na may value na 24 million pesos. So yan ho ay para sa sektor ng infrastruktura o ng agrikultura. At ayon sa NDRRMC, nakapagtala naman ng pinsala na nasa kabuang 3.4 million sa Ilocos Region. Iniulat naman ng National Irrigation Administration na nasa 10.8 million ang halaga ng pinsala sa Calabar Zone na ito ho yung mga kalsada na merong siyam mula ho sa Cordillera Administrative Region ng pinsala rin at sa Bicol Region merong 3 at sa Ilocos Region at Cagayan Valley ay hindi pa ho madaanan ang ilang kalsada dahil pa rin sa pinsalang dulot ng naturang sama ng panahon. Nasa kabuang 72 household ang nananatili ho na apektado ng nagdaang bagyo kung saan ay 68 ang partially damaged at meron namang totally damaged na 4 at meron ding mahigit 31,000 na pamilya o 129,000 individuals ang nasa mga barangay at apektado rin ng naturang kalamidad. Kabuang 286 ang na-displace ng mga pamilya o yan ay halos 1,000 individuals ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers. Sa ngayon mga kabombo, nananatili sa 3 ang death toll sa official record ho ito ng NDRRMC dahil sa nagdaang bagyo at 4 naman ang naitalang mga nasugatan. Samantala naman sa kasalukuyan, wala pang natatanggap ang Department of Foreign Affairs na nasugatang mga Pinoy sa nangyayaring kaguluhan sa May Tripoli. Ayon kay DFA spokesperson Ambassador Maria Teresita Daza na nakamonitor ngayon ang Philippine Embassy sa sitwasyon sa naturang bansa. Patuloy pa rin naman ang paghikayat ng mga kababayan natin na manatili sa kanilang mga kabahayan o iba pang ligtas na mga lugar habang nagpapatuloy pa rin ang kaguluhan at tawagan lamang ang embahada sa pamamagitan ng kanilang hotline numbers para sa agarang assistance. Una na ngang sumiklab ang sagupaan sa Tripoli kagabi ng Linggo na nag-iwan niya ng 23 katao na nasawi habang nasa 140 naman ang sugatan. Mayroon ding 6 na mga ospital ang nadamay kung saan hirap din ang mga ambulansya na marating ang mga apektadong lugar. Nag-ugat naman ito sa pagitan ng rival administration na nagnanais na makontrol ang North African country
country at ang vast oil resources na nagsisihan pa sa pinsala namang iniwan ng naturang kaguluhan. Sa datos mula sa DFA, nasa kabuang 2,164 na mga Pilipino ang nakabase sa Libya. Karamihan sa mga ito ay mga pawang nurses at healthcare workers. Meron ding iba na mga Filipino university instructors at professionals na nagtatrabaho sa mga oil at gas industry. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga Kastar Nation, 43 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Papatayo ng mga dagdag na balita, ang PNP ay muli hong tiniyak na ipapatupad yung kapayapaan at seguridad sa ating bansa. Kasabay ho ito ng pagbibigay pugay na rin sa mga modernong bayani ng bansa. Alamin natin ang report ni Bombo Marlene Pajernos. Tama ka dyan, Bombo Dennis, Bombo Ever. Munling ang binigyang diin ng Philippine National Police na titiyakin nilang maipapatupad ang kanilang pangakong kapayapaan at seguridad dito sa ating bansa. Ipinahayag ito ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. sa pamamagitan ng isang mensaheng binasa naman ni PNP Deputy Chief of For Administration Police Lieutenant General Jose Chiquito Malayo. Dito ay muling iginiit ng PNP Chief na tutuparin nila ang patuloy na paglaban kontra krimen, iligal na droga, katiwalian, terorismo at gayon din ang walang sawang pagsisikap na linisin ang mismong hanay ng pulisya sa mga miyembrong hindi karapat-dapat na tawaging tagapagtanggol at lingkod bayan sa ating bansa. Muli rin niyang pinaalalahanan ang buong hanay ng kapulisan na tiyakin na ang makatarungang paggamit ng otoridad ay nakabatay sa paggalang sa dignidad ng tao, transparency, integridad, accountability, rule of law at demokratikong pamamahala na lubhaan niyang mahalaga dahil sa kanilang layunin na muling mabawi ang tiwala ng taong bayan. Kaugnay niya, narito pa yung bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin na binasa naman ni PNP Deputy Chief for Administration Lieutenant General Jose Chiquito Malayo. Today, we reaffirm our commitment to the peace and security that our heroes fought and died for. With this commitment, we remain on the battlefield against crime, illegal drugs, corruption, and terrorism, even as we continue our tireless pursuit of cleansing our backyards of members, unfit to be called the nation's protectors and public servants. Let us always ensure that the judicious use of authority shall be grounded on the respect for human dignity, transparency, integrity, accountability, rule of law, and democratic governance. This level of commitment and dedication to your service is instrumental in our tireless pursuit of regaining the trust and confidence of the Filipino people. Ang bahagi ng pahayag nito ng ni PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. Samantala, bukod dito, Dennis Bombo Ever, nagbigay pugay din si Azurin sa mga kabayan nating itinuturing na modernong bayani ng ating bansa, tulad na lamang ng mga frontliners na lumaban sa pandemya at mga pulis na nasawi naman sa kampanya kontra krimen at droga ngayong National Heroes Day. Pinasalamatan din niya ang lahat ng mga pulis sa kanilang naging serbisyo upang lalo pang mapaganda at matiyak ang kaligtasan at seguridad dito sa buong Pilipinas. Live para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga Kastar Nation, 47 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Dismayado ang grupo ng mga mangingisda sa panibago na namang oil price hike na ipapairal bukas. Ayon sa pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya sa Pilipinas o pamalakaya, hindi pa man muling nakakabangon ang rural sectors matapos yung sunod-sunod na aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo at inflation rate ay ito na naman, may panibagong round ng taas presyo sa diesel at kerosene na makakadagdag sa kanilang pasanin. Sinabi ng grupo, partikular na ng kanilang spokesperson na si Ronel Arambulo,
na hanggang sa ngayon ay bagsak pa rin ang kanilang huli, mababa pa rin yung naitatalang huli at talo pa sa gastusin para ho sa kanilang kinikita. Gayun din ay nananatiling kapos at mabagal daw ang fuel subsidy ng pamahalaan para sa mga magsasaka at mangingisda. Tila isinisi naman ng grupo sa pagiging incompetent daw ng ilang nangangasiwa nito ng mga programa ang kakapusan ng benepisyo na kanilang nakukuha hanggang sa mga panahong ito at pinatatanggal din ng kanilang grupo yung excise tax para sa langis at baguhin din daw ang deregulation ng oil industry. Kuha tayo ng dagdag pang ulat mga kabombo. Yung report ho dyan sa bahagi ng Mindanao, 4 yung sibilyang nasawi, ano? At yan ay dun sa pananambang sa Pikit Cotabato. Yung pamilya ho ng mga biktima, isigaw ngayon ng hustisya. Alamin natin ang ulat mula sa Bombo Radio Coronadal. Nagpapatuloy sa ngayon ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring pananambang patay sa 4 na sibilyan sa bahagi ng barangay Manaulanan, Pikit, Cotabato. Kinilala ni Police Major Maxine Peralta, ang hepe ng Pikit Municipal Police Station, ang mga biktima na sina Khalid Silungan, 28 years old, Ray Dudong Santander Binias, 47 years old, William Cantones, 41 years old, at si Darwin alias Bugoy Cantones, 28 anyos na pawing mga residente ng Barangay Fort Pikit, Cotabato. Ayon sa opisyal, lumabas sa kanilang investigasyon na sakay ang mga biktima ng itim na Baja motorcycle nang hinarang ng mga hindi pa natukoy na bilang ng mga sospek at pinagbabaril. Mula umano sa pamimingwit ang mga biktima at pauwi na nang mangyari ang pananambang. Agad naman na tumakas sa mga sospek matapos gawin ang krimen. Na-recover naman sa crime scene ang mga basyo ng M16 rifle na ginamit sa pamamaril sa mga biktima. Hindi na umabot pa ng ospital ang mga biktima na agad naman itong binawian ng buhay dahil sa maraming tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Dagdag pa ng opisyal, hanggang sa ngayon hindi pa matukoy ang motibo sa nasabing krimen. Itinuturing naman na isolated case lamang ang isang pangyayari. Sa ngayon, nananawagan ng opisyal sa mga sinumang mga testigo na nakakita ng krimen na makipagtulungan sa kanila upang maresolba agad ang kaso. Hustisya naman ang sigaw ng pamilya ng mga biktima. Ito, marami po tayong cases dito ng motibo is yun nga po rito po, no? And marami pong hakbang na ginagawa yung LGU natin kasama yung Philippine Army at Philippine National Police na ma-resolve ito in a peaceful manner. Panawagan po namin, sir, na magtulungan po ang lalo na ng kababayan natin dito sa Pikit. No? Ang peace and order po ay hindi lang po ito trabaho ng police at ng mga military o mga kasundaluhan, pero ito po ay trabaho ng buong sambayanan na kung saan ating labanan po ang kriminalidad sa ating bayan. Si Police Major Maxine Peralta, ang hepe ng Pikit Municipal Police Station, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mahal Kabayo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nakatakdang talakayin ang paglikha ng European Union ng isang military training mission para sa Ukrainian forces at ang panawagan ng ilan pang mga miyembro na visa ban para sa mga Russians sa isasagawang pagpupulong ng mga defense at foreign ministers ng European Union sa Prague ngayong linggo yan. Hindi pa malinaw kung saan isasagawa ng EU ang training program at kung ano ang magiging mandato nito, subalit ayon kay European Union Foreign Policy and Security Chief Joseph Borrell, hindi gagawin sa Ukraine kundi ito ay sa karatig ng mga bansa. Ang Czech Republic naman ang kasalukuyang humahawak ng European Union rotating presidency ay isinusulong ang EU-wide ban sa visa para sa mga turista ng Ruso na sinusuportahan naman ng Baltic countries. Subalit ang Germany naman at ang iba pang mga miyembro ng Estado at ni Borrell ay tinutulan naman ang naturang hakbang at iginiit na maaaring malabag nito ang patakaran ng European Union at pagharang sa mga ruta para sa mga Russian dissidents. Una na ngang nananawagan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa West ngayong buwan para magpatupad ng blanket travel ban para sa Russia.
Samantala, handa na ang US Space Agency na National Aeronautics and Space Administration o NASA para sa launching ng giant new rocket na tinawag na Artemis 1 mission. Ito ang kauna-unahang planned uncrewed test flight sa Artemis program ng NASA na 98-foot tall stack na binubuo yan ng Space Launch System rocket at Orion spacecraft. At ito rin ang unang hakbang para muling makabalik ang tao sa lunar surface makalipas ang 50 taon. Nakaschedule naman ang rocket launch dakong 8:33 a.m. yan Eastern Time mula sa Kennedy Space Center sa Florida gamit ang Space Launch System mega rocket. Subalit kung sakali man na magkaroon ng mga unfavorable weather o technical glitches, ang lift-off ng moon rocket ay maaari pang ma-pushback ng hanggang 2 oras o dakong 10:33 na ng umaga. Inaasahan naman na magtatagal ng 42 araw ang paglalakbay ng Artemis patungo sa buwan at pabalik dito sa mundo o kabuang 1.3 million miles yan o 2.1 million kilometers. Ang capsule naman ng rocket ay inaasahang babagsak sa may Pacific Ocean off coast ng San Diego sa October 10. Bagamat wala itong lulang tao, mayroon namang sakay na 3 mannequins na pinangalanan ni Commander Monkin Campus, Helga at Zohar para sukatin ang deep space radiation ng future crew at masuri ang bagong suit at shielding technology. At may sakay din ito na plush Snoopy toy bilang zero gravity indicators sa may bahagian ng Orion ng naturang rocket. Kung matatandaan nga noon pang July 21 taong 1969, ang Apollo 11 na isang American space flight ang kauna-unahang nakarating sa buwan, lulan ang kauna-unahan ding tao na nakatapak sa buwan na si American astronaut Neil Armstrong kasama ang lunar module pilot na si Buzz Aldrin. Samantala naman sa mga karagdagan pang balita, ang US Navy warships naman idineploy sa Taiwan Strait sa unang pagkakataon matapos na lumalapa ang military drills ng China sa bansa. At ilang mga Pinoy naman kinakatakot na mawalan ng komunikasyon sa pamilya dahil sa tensyon. Alamin naman natin yan sa pagbabalita ng Star FM Bacolod. Deploy ng bansang US ang 2 warship nito na USS Antietam at USS Chance Valorsville papunta sa Taiwan Strait sa pinakaunang pagkakataon matapos na mas lumala ang military drills at tensyon ng China sa Taiwan. Sa statement ng US Navy, ginawa nila ito upang mapanatili ang commitment ng bansa sa isang free and open Indo-Pacific. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent sa Taiwan Jasper Alcova, ang ikinakatakot nila ay ang posibleng pagkawala ng internet at mahirapan sa pagkontak sa kanilang pamilya sa kabila ng nangyayaring tensyon. Wala kasi bawal yun talaga dito. Pero alam ko yung iba meron. Rarakit. Alam mo naman tayo mga Pilipino kahit susugal pa rin tayo eh. Okay pa naman. Wala pa naman. Hindi pa naman siya nararamdaman. Malakas pa rin yung internet dito. So nakakausap pa rin namin sila. Tsaka yung mga tropa natin dyan sa Pilipinas. No? Sa ngayon ay inaasahan ng bansa na mas magagalit pa ang China dahil dito at magiging agresibo sa susunod pang mga pagkakataon. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. 6 pang Korean group naghahanda na rin sa pagbisita sa Pilipinas, habang ilang celebrities nagbigay kulay naman sa awarding night ng Outstanding Men and Women of the Philippines. May chika dyan si Bombo Marichel Imprido. Yes, Bombo Dennis, Bombo Ever, nagbunyi ang mga organizer sa matagumpay na katatapos lamang na awarding ng Outstanding Men and Women of the Philippines at Philippine Outstanding Brand of the Year na ginanap sa Green Hills, San Juan. Inihayag ng Philippines Best Magazine head na si Richard Hinyola na ang Outstanding Men and Women of the Philippines at Philippine Outstanding Brand of the Year ay parangal para sa mga hindi mabilang na mga Pilipino na nagkaroon ng kontribusyon sa bansa. Kabilang sa mga tumanggap ng award ay si Public Attorney's Office Chief na si Persida Rueda Acosta. Naging awardee rin sa Most Outstanding Men and Women in the Philippines ang isa sa mga anchor ng Bombo Radio Philippines na si Bombo Jane Buna.
Ilan pa sa awardees mula sa entertainment, media and broadcast industries ay kinabibilangan ng aktor na si Ken Chan, actress Jane De Leon, Kim Rodriguez, Gerald Santos, Maricel Soriano, Mel Martinez, William Martinez, John Knight, Evangeline Pascual, Sunshine Dizon, actor-comedian na si Waki Kiray, actor at Congressman Arjo Atayde at iba pa. Ang mga awardees naman mula sa beauty and fashion industry ay sina Binibining Pilipinas 2022 First Runner-Up Harleen Nicole Budol, negosyanteng si Joel Cruz, Michael Cinco at marami pang iba. Ang mga awardees ay pinili batay sa kanilang power and influence. Sinusukat ang kanilang mga kontribusyon sa lipunan at bansa. At mga advokasya ng kanilang sinimulang aktibong partisipasyon na magsilbing inspirasyon sa iba. Samantala, 6 Korean group member naman ang naghahanda sa pagpunta sa Pilipinas. Ayon yan sa nasabing event na gaganapin sa Cultural Center of the Philippines sa Pasay City sa October 21 ngayong taon. Kaya mga K-pop fans, abangan riyan ng mga member at mga K-pop artists na sila Park Boom, Yolin, Bio at girl groups Babe Girls, Leona at Vivis. Para sa entertainment news, ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, na ito lang mga kabombo, ang 56 pesos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ho ay may kapalit na 7 pesos 13 centavos dito sa ating bansa. At Singaporean dollar, 40 pesos and 32 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos 91 centavos. Ang Euro ay 55 pesos 87 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Maramugid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time. 5 minutos ang